Yung may-ari ng bangka ang sabi, yung mga gwapo sa hulihan. kaya andito kami sa hulihan. Sige, yung walang pambayad dyan, pwede nang tumalon. Sige lang kuya, diet kami. Hello mga kachapsoy, pauwi na kami ngayon. Nandito kami sa Bungliw. Ayan o, ito yung mga nagkalasing kagabi. Ito yung mga nagkalasingan kagabi o. Ayaw lumingon eh, ayaw makilala. Maghanap kami ng motor. Maya, bibili sila. Pabili ng face mask, full tank. Katalibong yung kanilang barangay. Pag hindi mo nalibot, ikaw na lang yung tumalibong. Hindi gad. Yan, samahan ko lang kayo. Nauuhaw yung mga paraghubog. Bumili sila dito ng ng face mask at tapos tubig. Tara na mga kachapsoy, sakay na tayo. Kuya, oy kuya, serit. Serit. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, nandito na tayo, nakasakay na tayo sa sa bangkang dimotor. yung may-ari ng bangka ang sabi, yung mga gwapo sa hulihan. kaya andito kami sa hulihan. Hindi, tsaka mas mura daw yung bayad dito eh. Teknik din daw to ng may-ari ng bangka para doon sa mga pinaghinalaang hindi nagbabayad. Siguro kayo nahinala yung mga pagmumukha namin. Hindi siguro kami may mamamasahe. Kaya yan, sa hulihan kayo pinasakay. Bye bye Bungliw, my love, bye bye. Ayan yung mga kasama ko, tingnan niyo mga kasapso. Na nalangin. A few moments later. Ayan mga katapsoy, may dinaanan kami ditong pasaheros. Ay hindi dinaanan, may dadaanan kayong pasaheros dito. Ayan mga katapsoy, may sumakay na. Sandali, ayun pa. Maraming pasaheros eh. Ito ang kaigihan sa sa bangkang dimotor. Yung mga karatig na lugar sa isang barangay pwedeng daanan. Lalo na kung maluwag pa naman yung marami pa naman pwedeng masakayan. Ayan may sakay pa. Hindi din siguro ito nagbabayad kaya sa hulihan sasakay. A few moments later. Ayan, nandito na kami ngayon sa Barangay Tarusan. Ito yung pantalan ng Barangay Tarusan. May sasakay din na pasaheros. Ayan mga kachapsoy. Grabe ang ulan mga kachapsoy. Nakikidalamhati siguro ito sa mga walang pambayad na pasaheros. A few moments later. Ayan mga katapsoy, nandito na kami ngayon sa bukana ng bayan. At ayan yung nakikita ninyo, yan yung yung Barangay Rawis, Lawag, Northern Samar. Yan mga katapsoy. Ayan mga kachapsoy, habang palapit kami ng palapit dito sa sa bayan, pakaba naman ng pakaba yung aking mga kasama.
kinakabahan sila kung sino sa kanila yung magbabayad ng pamasahe. Ayan sila. Oh. Tingnan ninyo. Nalangin sila eh. Na sana hindi sila magbayad. Sige, yung walang pambayad dyan, pwede nang tumalon. Datong gapos ng uran. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, nandito na kami ngayon sa bayan, nakaakyat na kami. Salamat sa kay Manong driver. Magaling. Tarano na maayo. Tao ka ngayon doon ha. Kuya, ang walang ang walang pambayad. Sagot ko na. Sagot ko na ang panalangin. No. Yan mga kachapsoy, magkakabayaran na. nag tawag dito, naglalabas na binababa yung mga sakay, mga kagamitan. Ayan, bayad na. Sige, bayad lahat, serit. Ayan mga kachaps. Ayan mga kachapsoy. Nandito na ang mga magmara. Huh? Yan. Mamara yan. Ang mga magmara ng magsaysay, ayan o. Sige, magpauran kayo para maghulos kayo. Sige lang kuya, diet kami. Yan mga katapsoy, wala na kaming pamasahe. Kaya lakad-lakad na lang kami. Hanap kit magsaysay nga tricycle. Sara Kuya Rodel, Van Hadi. Ayan o. Yan sila. Mga magmara. Ang pinakamamara sa lahat ayun mga kapatid. Siya ang mamara yan kahit nagpapaulan. Ayan, para sa hindi mga nakakawin ng bayan ng Lawang, ito makikita ninyo, nandito kami ngayon sa Barangay Baybay at naghahanap kami ng sasakyan pauwi sa aming barangay, sa Barangay Magsaysay. Tamang lakad lang para sa mga walang agahan. Si Kuya Ali. Ang basakan, nanay ka to na, sagara si Kuya Ali, masakaya. Kung sino ang Kuya Ali? Nasawa natin maliit ha. Mabay si Siri Kuan, sakay-sakayan kay butan, bisa mo kastigo, hindi nag-aadoy. Tagan mo la siya sin. Halimbawa, sumayo ka, taga mo Jis, di kan, I love youhan mo, okay na sa kanya. Hello. Ayan mga katsapsoy, nandito na kami sa parada na mga sasakyan pauwi sa amin sa aming barangay. Hi.
Dito na kami mga kachapsoy, dito na kami mag-abang ng sasakyan pa uwi sa aming barangay. Maraming salamat sa mga nanonood ng aking vlog. See you tomorrow.